Amo lang ino ang handle ka. Salamat Lord nga sa grasya sa kinabuhi nga padayon mong ipahawaman sa tansa-tansa kanamo. Kay Lord Jesus sa nagkahigusa ning tanan. From the finest Pwede na maglingkod. Doro! Ate Doro. Ayaw na kayo mag-anak na Doro. Tawagay yung mag-anak sa iyo mag-anak. Mrs. Mobilora, Alicia. Sa team, Doro dito rin, Cameron Lane. Magpailasa kasi mo gugalingon, maka. Ang dati siya. Karola. Ako kamagwanan sa data. Wadiri. Not. Ano? Si Manonelio, hasta naman ka manam. Tanda si Jose. Si Jose. Kita bilin wala. Pinili ako ka batsman, tumala. Wala, kompleto na. Okay, Liasa, stay there. Stay there sa mo. Hinabi ka ito mga... Komedido o Trinidad Komedido. Ako ang ikaduhan niyang anak. Hoy, dalawan ninyo ha. Naroon ko magkaunay. Dalawan yun. Okay, Kang. Kay Nobit na saan? Kay Nobit. Si Nobit. Dito o si Leonora dito. Sige. Tawag ka. So, consider lang Palihog niya akong share sa Facebook kaya makitaan. ako di ay ang anak ni Andres Hito. Ang ikaduhang anak, ako magbuang anak, simitan na walang kaulit. Iharang anak, akong tawagon ng anak sa akong magbuang Guwapo. akong mga anak. Ano mo guwapo pre-living? Huwag ituhan ng sa among anak. Ako sa nagtrabaho. Well, this is not the first time ha. Sinalipin. Kang, mali mo. Okay, please. Si Queen, sakto na ni. Si Silverio. Bienvenido. José de Filipinito. Santiago. Lino. 1, 2, 3, go. Ayin ka siyam. Oh, si Arvin. Ya. Apa na rin po sa Facebook, pero makita yan lang taon. Dito, anak ni Nino dito. Mukasawa. Ay, salamat. Ako ay si Liboy Ligamo. Dito, Ligamo. Apo ni Sinardo. Dito. Anak ni Cristita dito. Di nga tawag ka team. Bagay ba yung mga anak? Kasi dito. Ano ang kamot? Ang kamot sa anak sunod. Alam mo? Ako daw. Tuwing ko anay yung tayo namin. Okay. Kasalan dito. Makakaya. Kapila ka na lang dito. Ikaw. Sa
dito. O sa Nakakay salamat at mayong gabi sa tanan. Uy, Chili! Nga, sa tuod nga, mahalaga gamay ka, pero nangilhanay kita tanan dre. Wala mag-iusa. Aron dili itaw na atong mga bata na ugpa damlag ang buong lantaw nga dili kayo salamat. Mayong